eto na yung ano ko guys, chicken. So nag-ano ako, eto marami. Siguro sa Hi guys, good morning. So today, say hi baby. Good morning, say good morning. Sabi. Ano guys, naglalaba ako today. Ay, nag-loading na siya. Naglalaba ako today ng mga bed sheets. Actually, masakit yung likod ko. Pero kailangan ko nang labhan yung mga bed sheets kasi so, kasalukuyan, yun yung ginagawa. Yung mga ano. Tapos, ayan. Mga bed sheets yan. Tsaka yung mga tawag doon. Basta, yung mga bed sheets. Tapos today is actually yung, alam nyo ba, yung meal plan ko is hindi ko nasunod. Hindi ko nasunod yung meal plan ko guys kasi, yung mother-in-law ko, ang dami niya dalang mga gulay. Sobrang dami guys, iba-iba. May mga, tawag doon, ampalaya, may mga, malunggay, lugbati. So, ang dami talaga niyang dala. So, kaya ang ginawa ko, syempre, kailangan kong unahin yung mga gulay talaga. So, nagsabaw, yun na lang yung ginawa ko. Kasi ang dami kong manok. Diba? Ang dami ko kasing manok. So, ito yung manok na iaano ko ngayon. Actually, na-defrost na to. So, na to, kanina kumuha na ako ng dito kasi nagsabaw ako kanina. So, ayan. So, ngayon, i-separate ko na rin sa mga, sa cellophane para pag defrost ko, mas madali na siya kasi para masisira yung chicken pag parating ganyan, naka-defrost lahat. So, yun. So, kailangan kong yan. Tapos, mamaya, kasi Wednesday today, sa day off ni Papa, supposedly, pero, yun nga, wala siyang rest day. So, ayun yung pupunta ako kay Mama today. Pupunta sana ako kay Mama today. Titingnan ko pa kung matatapos pala yung gawan ko kasi lilinisin ko pa yung refrigerator kasi sobrang sobrang dumi. Sobrang dumi na talaga guys. So, makikita nyo. Sobrang dumi. Ang kalat. Nakikita nyo, ayan. Sobrang kalat talaga. So, kailangan kong linisin. Ingay ng aso. So, eto na yung ko guys, chicken. So, naano ko na siya, na-slice ko na siya. At saka, eto yung gagamitin ko. So, gaya na sinasabi ko, huwag yung gagayahin ng mga ito plastic bag kasi, lang to. Pag in case of emergency, pag wala talaga akong, malagyan. Pero, eto yung nilagyan ko, to, sandwich bag to guys. So, ayun. So, kailangan kong separate para, mas mabilis. So, ayan. So, kailangan ko munang ipack. So, tapos ko nang guys, i-separate cellophane. So, eto na yung niya, itsura. So, ako, eto marami. Siguro sasabawan ko to. Kasi ang gagawin ko, since hindi ko nasunod yung meal plan, so, dahil maglilinis ako sa refrigerator, at gagawa lang ako ng meal plan ulit. Etong mga, 1, 2, 3, 4. 4 na, maliliit na chicken. Yung mga konti lang. Ayan. Gagawan ko na lang siya ng meal plan. Tapos, itong dalawa, siguro sasabawan ko to. Kasi may mga gulay pa ako. Kasi marami pa akong gulay sa refrigerator. So, yun na lang yung gagawin ko para, kasi yung isda, hindi pa ako nakabili. So, yung money, nandyan pa naman. Pero, siguro mamaya bibili na lang ako ng isda. So, hindi pa rin puro manok. So, ayun. So, lalilinisan. Lalaban ko muna yung mga labahin ko, guys. So, i-refrigerate ko na lang muna to. So, eto. Actually, ilalagay ko pa to sa Tupperware kasi didikit to sa mga, ang tawag doon, didikit sa freezer. So, ayan. Mamaya ko na lang yun i-arrange kasi maglilinis din naman ako ng refrigerator.
So, kasi sobrang dumi ng refrigerator talaga, guys. So, ayan. So, eto yung aking beef. Yung beef ko, sasabawan ko tong beef kasi yun nga, diba, may once a week na pork or beef. So, depende. So, sasabawan ko yan. So, tatapusin ko pa na yung mga labahin ko, guys. So, ayan. Tatapusin ko muna. Tapos yung aking downy, dahil hindi ako nakabili ng downy nung last. So, bumili ako ng downy. Nagda-downy lang kapag sa mga bed sheets. So, ayan. So, tatapusin ko muna, guys. So, yung isa, ayan, yung mga, dami pang kalat, guys. So, yung mga toys. Sobrang daming kalat. So, ayun. Hi, guys! So, parang akong multo. Galing ko lang maligo. Tapos, yan, medyo, na yung buhok ko. So, pinatulog ko na si Hagrid. So, ayun, natutulog na siya. Kasi, pupunta kami kina mama ngayon. So, maaga ko siya pinatulog para mamaya, hindi na siya antokin mamaya. So, nilinisin ko muna itong mga toys niya dahil hindi niya nilinis. Ayan. So, actually, hindi pa ako nakapasimula na kasi pinatulog ko pa nga siya. So, nilinisin ko muna ito, guys. Hi guys! Punta na kami kina mama. So si Hagrid, ayun. Nakikita nyo. Say hi baby! So naka-shorts lang kami kasi pupunta lang naman kami kina mama. So doon na namin hihintayin si papa. Kasi may sasabihin lang ako kay papa. So kailangan ko pupunta today. So ayun. Ito yung namin. Maganda dito yung place dito guys. Pero dito lang yung maganda, pero yung sa loob nun doon sa amin na malapit, ang grabe yung baha. Dito yung maganda yung location, dito yung So ayun, kiss tayo later guys. Dito na si papa at si Hagrid. Pauwi na kami. Punta lang kami sa 7-Eleven. Dito kami sa kay dinalakad lang namin ito pupunta doon sa sakay kami ng jeep. Say hi, baby. Uy. Say hi. So, ito yung lamgyat kayo dito, guys. Sobrang laki nito. So, nilakad na namin. So, ayun yung 7-Eleven. Kasi, ilibre kami ni Papa ng ice cream. Si Hagrid lang yung bibili niya. Sabi niya, kasali daw ako. So, ayun. Kain! Hi guys! Nakauwi na kami. So, nagsasaing na ako kasi almost 6 PM na. At hindi ako naka-vlog kanina ng kasi sumakit yung ulo ko. Tapos yun. Tapos nagsasaing pa ako. Ayan. Tapos magluluto ako ngayon. Hi guys! Tapos magluluto pa ako ng chicken. Pumili si Papa ng chicken. Ano to pa? Savory. So, parang siya, parang marinated. So, ayan, lutuin ko to. Medyo maraming yung taba. Maraming taba. So, ayan. So, prito na naman. Kasi kaninang umaga, naman kami. Sinabawang malunggay na manok. So, ngayon, prito na naman. So, hinihintay ko pang uminit yung... So, kung napapansin nyo guys, usually nag-vlog ako pag nasa bahay na is dito na sa kusina. Kasi dito lang yung maliwanag. Nilagay ko yung lampshade dito. And then sa side na doon, masyadong madilim. Kaya, usually, nakakapag-vlog ako. Baby! Nakakapag-vlog ako pag nagluluto na ako. So, ayan.
So, tapos ko na siyang lutuin, guys. So, eto na siya. Chiring. Yan. So, hindi ko na tinanggal yung mga, tawag dito, yung mga skin niya, yung taba. Kasi minsan lang naman kami kumakain ng ganito na chicken. Usually kasi binibili ko yung breast part talaga, yung asin, yung halos wala ng balat, yung puro ano talaga. Kasi nakakatakot kasi kainin yung puro taba. So, hindi ko kung nag-crave si Papa ng ganito. Kasi ganito yung binili na chicken, yung maraming balat. Pero, minsan lang naman kumakain ng ganito. Tapos, tsaka minsan lang kami mag-fried na chicken, guys. Kasi sobrang minsan lang talaga. So, ayan. Yung sinasaig ko, naglagay na lang ako ng okra dyan. 3 okra. So, ako lang naman yung kakain ng okra. Isasaw ko rin yan sa tuyo at sa kasuka. So, ayun. Kailangan namin kumain, guys. Dahil medyo gutom na. At hindi na ipapakita sa inyo. So, ipapakita ko lang sa inyo yung actual, guys, na ginakain namin. So, ayan. Yung cars, kay Hagrid yan na plate. Tapos, ito yung akin. Kay Papa. Tapos, ayan yung, chicken. Ay, sorry. Yan yung chicken. Tapos, may toyo. Tapos, umusin ng ketchup. So, ayan. So, ayun na guys. Kakain na kami. Pinakita ko lang sa inyo yung setup ng hapunan namin. So, yun lang. Ganun lang kami kumain. Tapos, yun. Tapos, kailangan ko na mag-good night dahil medyo, gabi na. At medyo charged na ako as usual. At, yun, tutulog din kami maya-maya pagkatapos namin kumain. So, yun. So, good night, guys. So, yun. Yun lang, guys. Good night. See you tomorrow. Bye-bye.